Kaya mo bang magmahal at ipaglaban ang isang taong minsan ang hinusgahang hindi katanggap-tanggap ng lipunan? Dear Papa Dudut, binabati ko po kayo ang lahat ng ating mga kabarangay ng isang mapagpalang araw. Isa po ako sa mga libu-libong loyal listeners ninyo. At sa totoo lang po ay matagal ko ng balak na magpadala ng aking kwento. Pero palagi pa rin po akong pinangungunahan ng pangamba na baka may makakilala po sa akin na kamag-anak o kakilala. Kaya naman po ang request ko po sana ay itago ninyo ang aking tunay na pangalan. Gayon din ang mga tauhan sa aking kwento. Ako po si Angel, 25 years old at nakatira sa Pasay City. Ako po ang panganay sa 4 na magkakapatid. At maaga pa lamang ay dumidiskarte na po ako para makatulong sa aking mga magulang dahil may kahirapan po ang aming buhay. Ang tatay ko po ay isang jeepney driver samantalang ang nanay ko naman po ay namamasukan bilang isang janitress sa isang kumpanya. Pangarap po ng mga magulang ko na makapagtapos po kaming lahat at gumanda ang aming buhay. At sa kabutihang palad naman po ay wala naman po ang naging pasaway sa aming magkakapatid. At wala po ang naging repeater o bagsakan sa amin. Hindi man po kami katalinuhan pero nairaraos pa rin namin ang aming pag-aaral. Dahil sa sipag at tiyaga. Yun lang po talaga, Papa Dudut. Habang tumatagal ay lalo pong lumalaki ang gastos namin sa pag-aaral. Lalo na noong college na po ako. At tumungtong na rin sa high school ang aking mga kapatid. At sa kasamaang palad ay tinamaan din po ang baga ng aming tatay mga 5 years ago. At naging mahina po ang resistensya niya dahil sa araw-araw na pamamasada at paglanghap ng usok sa kalsada. At kahit po gusto ko na nga po siyang tumigil sa pamamasada ng mga panahon na yon, ang sabi niya hanggat hindi pa daw niya kami nakikita na maayos na ang buhay, ay hindi rin daw po siya mapapagod na magtrabaho. Ay nako, grabe naman yung ubo mo. Inumin mo muna itong maligamgam na tubig ha at ipagahanda kita ng salabat para naman maging hawahan yung pakiramdam mo. Mabuti na lang at sakto din na sinigang itong niluto ko ngayon. Huwag ka na kayaan mo ng mamasada bukas. Wala ito. Sandali, inom lang akong tubig. Dahan lang. Bukas, wala na itong ubo ko. Tay, tama si nanay. Iba na naman yung tunog ng ubo mo ngayon. Baka ma-hospital ka ulit. Hindi. Wala na ito. Naku, huwag mo nang pigilan niyang ubo mo. Ay, siya, sige. Mamasada ka na nga bukas. Pero sa tanghali ka na umalis, ha? Sayang ang pasada. Kalahating araw ang mawawala. Eh, kaysa naman ikaw ang mawala sa amin. Diyos ko naman, Elmer. Mag-isip-isip ka. Oo nga naman, tay. Magpahinga na kasi muna kayo bukas. Ay, hindi ako po pwedeng magpahinga. Mag-i-enrollment na ulit kayo. Kahit isang araw lang yan. Malaking kawalan yan. Huwag na po kayo mag-alala sa gastusin namin sa school. May trabaho naman po ako ngayon eh. Mag-i-endo ka na ulit, hindi ba? At saka, Angel, 2 taon ka na lang bago graduate. Gusto ko na nga rin munang patigilin ka dyan sa pagiging working student mo eh. Para hindi makasagabal sa pag-aaral mo. Tay, kaya ko naman pong pagsabayin ng pag-aaral at ang pagtatrabaho. Kumpara naman sa inyo, hindi hamak na mas malakas ang katawan at resistensya ko. Huwag niyo na po akong alalahanin. Ay, hindi yan ang pinupunto ko. Ang ibig kong sabihin, kahit pa malakas siyang katawan mo, mahirap mag-aral ang katawan at utak na pagod. Baka mamaya yan pa ang maging dahilan para madelay ka sa pag-graduate. Tay, graduate po ako. Pangako yan sa inyo ni nanay. Kahit na ano pang mangyari, hindi ako papayag na hindi ako makapagtapos sa takdang panahon.
Gusto ko na rin po makakuha agad ng regular at mas maayos na trabaho pagka-graduate ko. Huwag niyo na po ako masyadong alalahanin. At yung stress, nakakadagdag pa sa sakit ninyo. Elmer, ay may punto naman itong si Angel. Hinay-hinay lang. Ilang araw na naman ulit yung ubo mong yan eh. Baka mamaya tuluyan ang bumigay ang baga mo. Mas malaking gastos yan. Ay nako, wag nga kayong OA. Alam ko ang katawan ko. Kaya ko ito. Saka simpleng ubo lamang ito. Ay nako, ewan ko ba sa'yo? Kailangan pa ba kitang ikadena dito para makapagpahinga ka naman? Nung nagsabog ng sipag at tiyaga ang Diyos, sinalo mo naman lahat. At parang nagdilang anghel po si Nanay Papadudut. Tumuloy pa rin po sa pagbiyahe si tatay sa kabila ng masama niyang pakiramdam. At pag uwi niya sa gabi talagang grabe na ang ubo at lagnat niya. Kinabukasan ay isinugod po namin siya sa ospital kahit pa nanlalaban siya dahil ayaw niyang gumastos. At doon na nga po namin nalaman na nagkatubig na nga po siya sa baga. At dahil nga po sa nangyari ay napagastos po kami ng husto sa pagpapaospital ni tatay. Sa awa naman ng Diyos ay na-discharge naman po siya matapos ang ilang araw at sa bahay nagpagaling na. Pero bago po namin siya nailabas ay kinakailangan naming mangutang sa mga kamag-anak at kaibigan dahil hindi naman pumayag ang ospital na mailabas siya hanggat hindi namin nababayaran ang lahat ng aming bills sa kanila. Ang buong sweldo ko po sa pinagtatrabahuhan ko ay napunta lang sa pagbabayad sa utang. At bukod pa dyan ay tuloy-tuloy pa rin ang gamutan ni tatay. Kaya tuloy-tuloy din ang mga gastos namin. Kaya naman talagang naging desperado po ako ng mga panahon na yon para makakuha kaagad ng trabaho. Pero sa kasamaang palad ay wala po talagang mahanap, Papadudut. Papalapit na po ng papalapit ang enrollment ko at ng mga kapatid ko. At walang-wala na po talaga kami. Kaya't iniasa ko na lamang po sa Panginoon ang kahihinatnan naming pamilya. Angel! OMG! Mary! Kumusta ka na? Uy, blooming ka! Naku, hindi. Nagkapera lang ng konti, kaya gumanda. Oo nga. Mukhang big time ka na ngayon, ah. Saan ka na ba nakalipat ng work? Naku, medyo nahirapan nga ako nun maghanap pagkatapos nating maendo. Pero ayun, sinwerte namang nakahanap din ako ng trabaho. So, saan ka na ngayon? Ha? Sa call center. Call center? Uy, may opening ba sila sa part-time? Ha? Naku, wala ngayon eh. Pero huwag ka mag-alala. Kapag nagkaroon, sasabihan kita kaagad. Grabe, ang hirap talagang makahanap ng part-time na trabaho ngayon. Karamihan talagang full-time ang gusto, no? Gusto ko na ngang patusin yung iba eh, pero night shift naman. Paano pa ako makakatulog niyan kung may pasok ako sa umaga? Naku, alam mo, ang gawin mo, magtrabaho ka na lang kaya ng isang buong taon. Tumigil ka muna sa pag-aaral, tapos mag-ipon ka muna. Hindi pwede. Nangako ko kina nanay at tatay na gagraduate ako on time. Pangako ko rin yun sa sarili ko. Pangit din kasi tingnan sa resume kung lalampas ako sa 4 na taon. Baka isipin agad, bumagsak ako. Ay, naiiyak na nga ako, Mary eh. Sobrang lapit na ng enrollment tapos kulang na kulang pa rin yung pang tuition ko. Gusto mo ba, pahiramin muna kita? Naku, wag na. At saka, di ganun din. Kailangan ko rin humanap ng ipambabayad sa'yo. Pinatagal ko lang yung problema. Ang kailangan ko talaga ngayon, trabaho. At yung siguradong trabaho na sana. Yung hindi matatapos kada ilang buwan. Tapos hindi ko na naman alam kung saan ako kukuha ng pera. Lalo pa ngayong humina na talaga yung baga ni tatay kakapasada ng jeep. May mga utang pa nga rin kami nung huling na ospital siya eh. Naku, si tatay mo? Kawawa naman. Mary, kung hindi mo mamasamain magkano kinikita mo sa call center? Ay, sige, aaminin ko na, Angel.
Hindi ako sa call center nagtatrabaho. Ha? Eh, saan? Basta, Bakit? Illegal ba? hindi naman. Waitress ako sa isang KTV. O bakit? Anong masama sa pagiging waitress? Hindi ako yung basta-bastang waitress ha. Ha? Ibig mong sabihin, nagko-call girl ka? Hindi kagaya ng iniisip mo at ng marami dyan. May kliyente kami sa KTV na naghahanap ng mga katibol. Usap-usap lang kami, ganun. Tapos kada oras ang bayad sa amin. Kaya malaki ang kitaan. Malalaki pa kadalasan mag-tip. So, ganun lang. Usap-usap lang. Walang, Wala! Well, depende sa'yo yun kung papayag ka sa kliyente mo kapag nag-alok. Tapos kapag naging bastos na yung kliyente, may bouncer naman kami. So usap-usap lang talaga. Oo! Gusto mo bang itry? Parang hindi ko kaya. Okay, sige. Naiintindihan naman kita. Pero kung magbagong isip mo, tawagan mo lang ako ha. O kahit kung gusto mo lang ding umutang, huwag ka mahiyang magsabi sa akin, okay? Sige, salamat Mary ah. Papa Dudut, nagulat po ako noon sa confession sa akin na yon ni Mary. Nakatrabaho ko po si Mary sa isang maliit na grocery, kay darang ko po siya at kapareho ko siyang working student. Masiyahin at palaban na babae si Mary, Papa Dudut. Tulad ko, working student din siya at ang nakababatang kapatid niya po ay special child. Iniwan din po sila ng kanyang ama noong mga bata pa sila. Kaya ang nagtaguyod sa kanilang tatlong magkakapatid ay ang nanay niya. Kaya kung tutuusin ay mas malaki nga rin po talaga ang gastos ni Mary sa pang-araw-araw dahil sa sitwasyon nilang pamilya. Kaya nga rin po ako nagulat nang sumunod na magkita kami ay talagang mukhang yumaman na siya. At doon po ako napaisip kung magkano po kaya nga talaga ang kinikita niya sa KTV para umasenso ng ganon kabilis. Samantala ay patuloy lang po ako na naghahanap ng trabaho, Papa Dudut. Ni hindi ko naisip na magka-interes ako sa ganong klase ng trabaho. Kahit na po kasi sinabi pa ni Mary na inosente lang naman ang ginagawa nila ng mga kliyente niya. At pinapaniwalaan ko naman po siya. Batay sa pagkakakilala ko sa kanya ay hindi pa rin mali sa isipan ko ang masamang tingin ng lipunan sa mga KTV girls. Pero nang papalapit na ang enrollment naming magkakapatid at nagagalit na rin ang mga pinagkautangan namin dahil may mga sarili din silang pinagkakagastusan sa perang ibabayad namin, ay unti-unti na po akong natempt na pumasok na rin sa KTV. At hindi nagtagal ay pumayag na rin po ako. Muli kong kinontak si Mary at sinabi na interesado akong subukan ang ginagawa niyang trabaho. Medyo high class po ang KTV na pinagtatrabahuhan ni Mary, Papa Dudut. Ang suot po nila ay formal, mga nakagown na akala mo ay a-attend ng debut. Karamihan ng mga kliyente ng KTV ay mga foreigner. At nang nag-obserba po ako isang gabi ay nakita ko pong kwentuhan nga lang naman ang nangyayari sa mga kliyente at sa ibang mga KTV girls. Kung meron mang kakaibang nangyayari, mga simpleng landian lang. Doon ko rin nalaman kay Mary na yung iba sa kanila ay nai-inlove na nga rin sa mga kliyente nila at naging boyfriend o asawa na. At isa na nga si Mary doon na nagkaroon ng boyfriend na gwapo at batang Koreano. Nang makita ko po ang klase ng trabaho na ginagawa nila ay doon ko na nga po nakumbinsi ang sarili ko na talagang sumabak sa pagke-KTV. Naisip ko na sakto lang din naman po ang pasok doon dahil hanggang alas 3 lang ng madaling araw bukas ang KTV. At pwede pa ako makatulog ng ilang oras bago ang klase ko. Huling 2 taong ko na rin po sa college noon kaya hindi na kasing bigat ng dati ang load na kailangan kong pasukan. Kaya 2 araw bago magsimula ang unang araw ng klase namin ay nagsimula na rin po ako sa pagki-KTV.
Inilihim ko ng matindi ang bagay na yon sa aking pamilya. Ang sinasabi ko po sa kanila ay waitress lamang ako sa isang sosyal na restaurant. At dahil malayo din po ang KTV sa bahay namin at sa eskwelahang pinapasukan ko, ay naging komportable din po ako na wala akong makakasalamuha na kakilala ko. Ang sabi ko sa sarili ko, 1 taon lang ako dito at pagtungtong ko ng huling taon sa kolehiyo ay may sapat na akong pera para makapag-focus sa pag-aaral. Miss! Miss! Sandali! Ano yon? Naiwan mo tong cellphone mo sa pila sa cashier. Hala! Naku! Salamat! Salamat ng marami. Naku, wala yun. Buti na lang pala ako yung kasunod mo sa pila. Kung iba nakakuha niyan, baka hindi na binalik sa'yo. Pwede ba akong makiupo dito? Sige, sure. Naku, maraming salamat talaga. Wala ako sa wisyo Puyat kasi ako kagabi. Naku, okay lang yun. Ano ka ba? Nangyayari naman sa atin lahat yan. Ako nga pala si Jeremy. Ako naman si Angel. Nice to meet you, Angel. Magka-course tayo, di ba? Nakikita kita dati sa org, pero parang hindi ka na active. Oo. Nung second year kasi ako, hindi na nga ako nakakapag-active. Working student kasi ako kaya hindi ko na kaya magdagdag pa ng extracurricular activities. Wow! Ang galing mo naman. Buti nababalanse mo. Medyo mahirap. Pero kakayanin para sa ekonomiya. Actually, ako dapat magtatrabaho din ng part-time. Pero hindi ko na tinuloy. Ayos lang. May scholarship din naman ng varsity. Ay, oo nga pala. Kaya pala medyo familiar ka. Kasi nasa basketball team ka nga pala. Oo nga, pero palagi namang bangko. Sa totoo lang, alam mo, gusto ko nga ring mas maging active dito sa school Gusto ko mag-audition sana sa theater group. Kaso, alam ko naman eventually aalis din ako kasi hindi kakayanin ng schedule ko. Saan ka ba nag-work ngayon? Ha? Sa restaurant. Nag-waitress ako pagkatapos ng klase. Ganun? Saan bang restaurant yan para makakain naman ako dun minsan? Malayo Sa restaurant na yung nasa loob ng isang building sa may Global City. Para talaga yun sa mga empleyado ng mga kumpanya sa building. Talaga? Ang layo pala, no? Sayang naman. Pero buti hindi ka na-haggard sa pagkukommute mo tapos may pasok ka pa. Medyo hassle nga Kasi umaabot ako sa rush hour kaya halos 2 oras ang biyahe. Pagdating ko doon, hulas na ako. Ikaw? Nahuhulas? Parang hindi naman. Sigurado ako na maganda ka pa rin kahit sa tingin mo haggard ka na. Naku, basketbolero ka talaga. 1 oras pa lang tayo nag-uusap. Nambobola ka na. At dahil nga sa hindi sinasadyang pagkakataong yon, ay naging magkaibigan kami ni Jeremy Papadudut. Magkabatch po kami pero sa ibang section po siya. Naging instant din po ang pagiging magaan ng loob ko sa kanya. Mabait po si Jeremy, masiyahin, masipag, hindi man po siya ganon kagwapo. May dating po siya. Lalo pat miyembro siya ng basketball team. Kaya hindi nga po nagtagal ay parang nagka-crush na nga po ako sa kanya. At ramdam ko din po na may crush din siya sa akin. Hindi nagtagal ay parang naging mag-MU na kami. Lalo pat pareho naman kaming single. Palagi po kaming magka-text at malimit na magkasabay na rin po sa pagla-lunch. Wala din po kasi akong halos na barkada sa school kasi nga po eskwelahan, trabaho at bahay lang ako. Lalo na noong first year pa lamang kung kailan ang mga estudyante ay bumubuo pa lamang ng kani-kanilang mga grupo. Si Jeremy naman po ay halos ang mga barkada ay mga varsity din. Kaya naman minsan ay nahihila na rin po ako sa mga lakad nila. Gayon pa man ay may isa pa rin pong humaharang sa pagkakaibigan namin ni Jeremy. At eto na nga po ang aking pagpapakatotoo at ang aking lihim na trabaho sa KTV.
Natatakot po kasi ako na magbago ang tingin niya sa akin, lalo pat masama ang tingin ng lipunan sa mga kagaya namin. At para hindi na nga po manganak ang kasinungalingan ko sa aking totoong trabaho sa gabi, ay sa tuwing mapag-uusapan po namin ni Jeremy ang tungkol sa aking pag-working student, ay agad ko pong tinatapos o nililihis ang usapan. Pero hindi po nagtagal, ay mas naging mahirap na po sa akin ang magtago nito. Lalo na noong nanligaw sa akin si Jeremy ng formal, at ako naman ay na-fall na rin sa kanya. Hoy, dalawa tayo magbabayad dito ha. Hindi ako papayag na ililibre mo na naman ako. Ang mahal-mahal sa restaurant na to. Uy, ano ka ba? Ako ang sasagot dito. Ako nagyaya eh. Hindi nga sabi eh. Split tayo dito ha. At saka ang dami kong in-order. Okay lang yan. Sus, birthday ko naman eh. Birthday? 2 linggo nang nakakaraan yung birthday mo tapos libre pa rin to? Hindi na, maghati na tayo sa bill. Sumweldo naman ako eh. Ay, sige na nga. Pero may ibibigay muna ako sa'yo. Ha? Ano yun? Eto, Huh? Bakit may paregalo? Wala namang okasyon. basta. Nakita ko yan tapos naalala kasi kita. Ano naman kaya to? Uy, ang ganda naman itong bracelet. Nakita ko yan sa mall tapos naalala kita. Alam kong matutuwa ka dyan kasi di ba nga mahilig ka sa stars? Jeremy, mukhang mamahalin to ah. Okay lang. Mahal din naman kita eh. Hindi ko matatanggap to, I'm sorry. Angel, please. Huwag mo sanang mamasamain. Hindi ako nagbubuhat ng bangko pero napapansin ko na gusto mo rin ako. Bakit hindi pwede? Jeremy, ayoko muna. Masyado ako maraming iniisip sa mga panahong to. Marami akong responsibilidad. Kailangan ko mag-focus sa pag-aaral. Di dalawa tayo. Angel, pareho naman tayo ng course eh. Magka-batch tayo. Di sabay tayong mag-aral. Hindi naman natin kailangan ng maraming quality time eh. Dahil nagkikita naman tayo sa school. At isa pa, tanggap ko naman na may trabaho ka. Basta, hindi muna pwede. Pero mahal mo ako. 'Di ba? Oo. So wala namang magbabago sa sitwasyon eh. Itutuloy lang natin yung ganito. Ang magbabago lang yung status natin from single to in a relationship na. Kaya hindi ko maintindihan, Angel. Jeremy, hindi mo pa ako lubos na kilala. Angel, ano ba kasi ang sinasabi mo na yan? Bakit? Anong klaseng tao ka ba? May kaso ka ba? Nagnakaw ka ba? Nakulong ka ba? Kung hindi ka naman nanlalamang ng kapwa, wala ka naman dapat na ipangamba. 'Di ba? Walang magbabago sa atin. Sige. Tingin ko dapat mo na rin namang malaman. Ano ba kasi yon, Angel? Jeremy, hindi ako sa restaurant nagtatrabaho. Okay. So, saan ka nagtatrabaho? Sa KTV. Sa KTV? Nagtatrabaho ka sa KTV? Bilang waitress? Bilang KTV girl. Ano? May mga kliyenteng pumapasok sa KTV. Gusto ng good time sa loob ng ilang oras. Yung iba naghahanap ng mga makakausap. Pipili sila sa amin tapos kapag nagustuhan ng isa sa amin… Tama na. Kapag nakapili na sila, iti-table na kami. Tapos… Tama na sabi! Sabi ko na nga ba eh. Ganyan ang magiging reaksyon mo. Bakit? Wala naman akong nilalamangan ah. Tapos sasabihin mo walang magbabago? Sarili mo ang nilalamangan mo. Dahil nagbebenta ka ng katawan. Hindi ako nagbebenta ng katawan. Aliw, oo. Pero katawan hindi. Pero ano nga ba naman ang pinagkaiba nun sa'yo? Katulad ka rin nila. Wala ka rin palang pinagkaiba sa mga mapanghusgang tao. Ito na yung bracelet mo. At ito naman yung bayad sa kinain ko.
Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, kahit na may pag-aalinlangan ako na magtapat kay Jeremy tungkol sa aking totoong trabaho sa gabi, ay may bahagi sa akin na umaasang maiintindihan niya ako. Nakakaiba siya sa lahat ng mga tao na nakilala ko. At tatanggapin niya kung sino ako nang walang panghuhusga. Pero hindi pala. Nagkamali pala ako. Hindi po siya naging interesadong marinig kung ano man ang paliwanag ko. Ang kinapitan lamang niya ay nung sinabi kong KTV girl ako at ang mga dati pa niyang maling akala tungkol sa ganong klase ng trabaho. At sigurado po ako na matapos kong sabihin kay Jeremy na KTV girl ako, ang tingin niya sa akin ay napakarumi ko na. Matapos ng insidente yon ay umiwas na po ako kay Jeremy, Papa Dudut. Pero matapos ang isang linggo ay sumubok po ulit si Jeremy na kumontak sa akin at mag-sorry. Pero ako na po ang umiwas. At nung minsang nagkausap kami ng matino, ang sabi niya sa akin ay mahal niya ako. At tanggap na rin niya kung ano man ang trabaho ko. Pero hindi ko na po siya pinagbigyan ng pagkakataon. Ang sabi ko sa kanya, ang isang normal na katulad niya at ang katulad ko ay malabong magkaroon ng isang maayos at tahimik na relasyon. Nagpatuloy po sa pagsuyo sa akin si Jeremy ng ilang linggo matapos ng insidenteng yon, Papa Dudut. At kahit na maraming beses ko na pong pinanlalabanan ang sarili ko, nasagutin siya at makipagrelasyon sa kanya. Naisip kong ang nangyari sa amin ay patikim ng mga posible naming pagdaanan sa future. Sigurado ako na dahil sa trabaho ko, ang isang malaking kailangan niyang panlabanan ni Jeremy ay ang selos at paranoia na magiging loyal ako sa kanya. Kahit na kung sino-sino pang lalaki ang nakaka-table ko gabi-gabi. At bukod pa dyan ay magiging bahagi na ng pagkatao ko ang trabaho kong yon sa KTV. At alam kong balang araw ay lalabas din ang bagay na yon sa ibang tao, tulad ng sa mga magulang niya. At kung dumating ang araw na yon, ay hindi po ako sigurado kung kaya pa rin akong ipaglaban ni Jeremy. Nang tumagal ay nagsawa na rin po si Jeremy sa kakahabol sa akin. At ilang linggo matapos yon ay napansin kong palagi na po siyang may kasamang ibang babae. Si Tin, kaklase niya, maganda at fashionista. At doon ko po nalaman na mahal ko nga po talaga si Jeremy, Papa Dudut. Dahil sobrang naging masakit po sa akin ang makita siya na may kasamang iba. Angel! Oh, Jeremy, Angel, pwede ba tayo mag-usap? may trabaho ako ngayon eh. Angel, please. Kahit isang oras lang. Sorry, wala akong isang oras. Ito na yung bus. Angel! Ay, sorry po ma'am. Angel, please. Bakit ba? Siguro naman pwede na tayo mag-usap ngayon. Ano bang gusto mo? Angel, mahal pa rin kita. May girlfriend ka na, di ba? Nakipaghiwalay na ako kay Tin kagabi. Hindi ko na kayang lokohin pa yung sarili ko eh. Ikaw ang mahal ko. Jeremy, please. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Huwag mo na rin akong pahirapan. Angel, tanggap ko na. Tanggap kita kahit ano pa yung trabaho mo. Pero sa isip mo, marumi pa rin ako, di ba? Hindi. Wala na akong pakialam kung ano man ang trabaho mo. Ni hindi mo man lang ako pinakinggan nun, Jeremy. Hindi mo pinakinggan yung paliwanag ko. Nagalit ka kaagad. Hinusgahan mo kaagad ako. Pero niloko mo rin naman ako ah. 'Di ba? Kung hindi mo kinakahiya yung ginagawa mo, bakit hindi mo sinabi agad sa akin? Bakit nilihim mo? Bakit nagsinungaling ka? Sorry. Natakot lang din kasi ako na hindi mo ko matatanggap. Hindi ko rin naman akalain na magkakagusto ko sa'yo ng mga unang linggo nating pagkakakilala eh. Hindi pa kita mapagkatiwalaan na maiintindihan mo ko at hindi mo ko agad uhusgahan kapag nalaman mo. Tapos nung unti-unti na ako nagkakagusto sa'yo, doon na ako mas lalong natakot na mawala ka.
Ganun na nga ang nangyari. Kaya Jeremy, mas makakabuti talaga kung kalimutan na lang natin ang lahat na nangyari sa atin. Mabuhay ka na lang ng matiwasay. Ayoko na rin guluhin pa ang buhay mo. Pero, paano kung gusto kong guluhin mo ang buhay ko? Angel, I want you in my life. Kahit na sino o ano pa ang nakaraan mo. Kahit ano pa ang maging desisyon mo. Igagalang ko. Gusto kong maging bahagi ka ng buhay ko. At gusto ko rin sana na maging bahagi ako ng buhay mo. Jeremy, nasasabi mo yung mga yan ngayon dahil hindi lang tayo ang involved. Paano kung mas lumalim na ang relasyon natin? Paano mo ko ipapakilala sa mga magulang mo? Kung ako nga mismo hindi ko pa masabi sa mga magulang ko. Tayong dalawa naman ang magsasama eh. At kung mahal din ako ng mga magulang ko, kailangan nilang tanggapin at igalang ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya please, Angel, bigyan mo naman ako ng pagkakataon oh. Sumama ka sa akin ngayon sa trabaho. Magmasid ka lang. At pagkatapos ng gabing to, tsaka ka magdesisyon kung mamahalin mo pa rin ako. At kung ano man ang maging desisyon mo, igagalang ko. Ang akala ko ay tatanggi sa akin si Jeremy Papadudut, pero sumama po siya sa akin ng gabing yon. Pero sa totoo lang po ay gusto ko rin po naman talagang sumama siya sa akin para makita niya mismo ang klase ng trabaho na ginagawa ko. At para mapayapa siya na hindi yon tulad ng inaakala niya. At ng ibang tao kapag narinig ang trabaho ng isang babae ay KTV girl. Nang gabing yon ay naging medyo distracted po ako sa trabaho, Papadudut. Alam ko po kasi na nanonood sa akin si Jeremy. Maya't maya ay sinusubukan ko po siyang sulyapan para makita kung ano ang reaksyon niya. May mga pagkakataon din kasi na ang kliyente kong hapon ng gabing yon ay inaakbayan ako. Pero nahirapan po akong makita ang reaksyon ni Jeremy dahil medyo madilim ang lugar. Pero matapos po ang ilang oras ay napansin ko po na umalis din siya. At doon na po ako talagang nalungkot at halos maiyak. Dahil alam kong hindi kaya ni Jeremy ang makita na ako ay nakikipagkwentuhan at inaakbayan ng ibang lalaki. Kahit na trabaho lang. Angel. Jeremy, akala ko umalis ka na. Oh, umiiyak ka ba? Teka, sandali. May nangyari ba sa loob? Hindi. Wala nangyaring masama sa akin. Akala ko kasi umalis ka na. Tana, hindi ako umalis. Sinadya ko talaga na maghintay sa'yo dito sa labas. Para hindi na rin ako makagulo sa isip mo. Tuwing napapatingin ka sa akin, napapansin ko nawawala ka sa wisyo eh. Kaya lumabas na lang muna ako sandali. Oh, mukhang bukas pa naman tong coffee shop. Dito muna tayo. Halika, maupo tayo rito. Ano? Kumusta? Hindi mo kaya? Sa totoo lang, hindi ko kaya, Angel. Naiintindihan ko. Pero kahit na ganun, hindi pa rin nagbago ang nararamdaman ko para sa'yo. Ha? Mahal talaga kita, Angel. Ay. Nakita ko naman kanina eh, malayo yung inaakala ko sa totoong trabaho mo. Sa trabaho nyo, nakita ko na kwentuhan lang naman tsaka pakikipag-inuman ang habol ng mga customer. Habang nandito ako sa labas kanina, nag-research ako. Nakita ko na sa Japan uso rin naman yung ganito. May nakita nga ako na trabaho doon na hihiga lang yung babae tsaka yung customer na lalaki sa kama. Tapos yayakapin lang nung babae yung customer. Yun lang yun. Gusto lang nila yung pakiramdam na may yumayakap sa kanila. Sa totoo lang, Jeremy, karamihan sa mga kliyente namin ganun. Karamihan sa kanila mga foreigner na malulungkot, mga Hapon, Koreano, mga mahihina dumiskarte sa mga babae. Oo, mayroong mga bastos, pero karamihan sa kanila kita mong mababa ang tingin sa sarili na kailangan pa nila magbayad ng babae para mapansin sila.
Ang lungkot naman. Karamihan ng mga tao iniisip na puro sexual lang ang ginagawa naming mga KTV girls. Pero kadalasan, para kaming psychologist. May kliyente ako dati, umiyak lang. Nagkwento tungkol sa asawa niya na hiniwalayan siya. Alam mo, sa tingin ko kahit papano, sa loob ng ilang oras, natulungan ko siya. Nakakuha siya ng kausap, ng taong pakikinggan siya at hindi huhusgahan. Pero paano kapag nagkagusto sa'yo? Paano yun kapag na-fall sa'yo? Hindi naman maiiwasan yon, pero syempre, kailangan ko lang ding dumistansya. At saka meron din naman kami mga bouncer dito. Kapag lumalampas na sa dapat yung kinikilos ng kliyente, sisenyasan lang namin sila at aawatin na nila. Pero paano kung nasa labas na? Mukhang delikado yun. Yun na nga lang. Pero sa awa ng Diyos, ayun, ligtas pa naman ako. Angel, napakabuti ng kalooban mo. At walang nagbago. Mahal na mahal kita. Jeremy, please huwag kang magbitiw ng salita na hindi mo kayang pangatawanan. Angel, hindi ko man kaya na makita ka na may napapasayang ibang lalaki. Pero pag-aaralan ko, pipilitin ko na labanan yung pagsiselos ko dahil mas matimbang ang nararamdaman kong pagmamahal para sa'yo. At kung mahal mo ako, ibibigay ko rin ang buong tiwala ko sa'yo na ako lang din ang mamahalin mo. Mahal din kita, Jeremy. Talaga? Mahal mo ko? So, papayag ka na maging tayo? Sige, susubukan ko. Subukan natin. At nakipagrelasyon na nga po ako kay Jeremy Papadudut. At sa awa ng Diyos ay naging maayos naman po ang aming samahan. Sa katunayan nga po ay hinahatid at sinusundo po ako ni Jeremy sa trabaho ko. Natatakot daw po kasi siya na mapano ako lalo pat madaling araw na akong umuuwi at may kalayuan ng bahay ko sa KTV na pinagtatrabahuhan ko. Natatakot din daw po siya na baka may magkagusto sa aking kliyente at maging stalker ko. Bagay na nangyayari na nga rin po sa akin, eventually nang may isang hapon na magkagusto sa akin. At sa labas ay doon ako pinipilit na makipag-date sa kanya. At kung wala nga po si Jeremy ay baka kung napano na ako ng gabing yon. Sa eskwelahan naman po ay malaking tulong din sa akin si Jeremy. Dahil magka-batch kami, sabay po kaming nagre-review kapag may exam. Kapag may mga nami-miss ako na mga notes dahil kung minsan ay inaantok ako sa klase dahil na rin sa puyat sa trabaho, ay pinapahiram niya ako ng notes. At sa awa ng Diyos ay naitawid naman po namin ang first sem sa kolehiyo dahil na rin sa aming pagtutulungan. Sa puntong yon, wala na po akong mahihiling pa sa Diyos. Nakakuha ko ng loyal at understanding na boyfriend. Nakakaipon ako ng malaki dahil sa trabaho ko at gumaan-gaan na po ang buhay naming pamilya. Gayunpaman ay nanatili pa rin pong lihim sa aking pamilya ang aking totoong trabaho. Hindi ko pa rin po makayana na umamin sa kanila. Dahil na rin po sa takot na masamain at damdamin nila yon ng husto. Lalo na ang tatay ko. Nasa puntong yon ay labis na rin ang self-pity dahil pakaramdam niya ay wala siyang kwentang ama dahil sa kanyang sakit. Kaya nagpasya ako na ilihim ang aking totoong trabaho sa kanila at dalhin na lamang ang bahaging yon ng aking buhay hanggang sa aking kamatayan. Kahit pa sinabihan ako ni Jeremy na baka mas makakabuti na magtapat na rin ako sa pamilya ko kesa naman sa iba pa nila malaman. Kaya naman nagpasya na rin po ako na hindi ko na nga po paabuti ng 1 taon ng pagtatrabaho sa KTV. Meron po akong sinet na target na ipon at kapag naabot ko na po yun ay kaagad na rin po ako mag-resign. Alam ko po kasi na habang nagtatagal ako sa KTV at habang may nakakasalamuha ako sa lugar na yon, ay mas lumalaki ang tsansa na marami pa ang makaalam ng aking trabaho.
At nang malapit ko na nga pong maabot ang target na ipon ko, ay doon naman po nagbiro ang pagkakataon, Papa Dudut. Akala ko'y napakaswerte ko ng nilalang, pero sa isang iglap ay parang bigla kong dinagukan dahil isang gabi may isa akong hindi inaakalang makakadaumpalad sa KTV. At yon ay si Makoy, ang katim ni Jeremy sa basketball. Oh, bakit? Anong problema? Mary, yung kakapasok lang na kasama ng mga Koreano, kilala ko yung Pinoy na kasama nila. Ha? Si Makoy yun, ka-varsity ni Jeremy. Anong gagawin ko? Eh di wala. Alam na rin naman ni Jeremy ang tungkol sa trabaho mo, hindi ba? O bakit ka magkakaroon ng pakialam dun? Mary, masama ang ugali niyan. Sinubukan na kong pormahan yan kahit na kami na ni Jeremy. Eh ayun na nga, alam na rin naman ni Jeremy eh. Hindi yun yung kinakatakot ko. Paano kung ipagkalat niya? Angel, may kliyente ka sa table 13. Mary, anong gagawin ko? Paano kung siya yan? Angel, kung siya man yan, nakita ka na niya. Kung siya makatable mo, eh di mas maganda para makaharap mo siya at makausap. Makoy? Hi, Rose. Dali. Dito ka sa tabi ko. So, Rose pala ang KTV girl name mo ha? Mas bagay naman kasi yung Angel, mapanlin lang eh. Makoy, para lang malinaw, may rule kami dito sa KTV na walang bastusan. Table-table lang to. Usap-usap lang. Kaya huwag ka magbalak ng kung ano dahil isang senyas ko lang sa bouncer at ilalabas ka nila dito. Oh, easy. Sungit mo naman. Bakit? Nag-uusap lang naman tayo ah. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Hindi pa nga kita nahahawakan eh. Kung gusto mo nang mababastos sa gabing to, huwag ako. Humanap ka ng iba. Uy, ngayon lang ata ako nakakita ng prosti na mataas ang pride ah. Hindi ako prosti. Oh, sige, oo na. Eh ano bang tamang tawag sa trabaho nyo? Escort? Ka-table? GRO? Alam ba ni Jeremy to? Oo. We, di nga. Eh di kung gusto mong malaman, itanong mo sa kanya bukas. Uy, atapang na tao talaga. So, ibig mong sabihin, pumayag siya na juwain ka niya kahit na alam niyang gabi-gabi, iba-iba ring lalaki ang kasama mo? Wow! Totoo palang true love. Hindi ako pumapatol sa mga lalaki na kung sino-sino kagaya ng iniisip mo. Pero pumapatol ako ng suntukan sa mga bastos na kagaya mo. Sige nga. Sapakin mo nga ako ngayon. Pwede ba uminom na lang tayo? Di, dali na. Sapakin mo ako. Alam mo kaya kita nagustuhan dati? Alam ko kasing palaban kang babae eh. Yun pala, sa ibang bagay ka lumalaban. Tumigil ka na, Makoy. Dali na. Oh, eto, pisngin ko oh. Sapakin mo na ako. Akin na yung kamay mo. Bitiwan mo ko. Dali na. Ang dami mo pang arte. Bitiwan mo ko. Kuya Leo! Agad na nirespondihan naman po ako ni Kuya Leo, ang bouncer namin sa KTV ng gabing yon. Pinalis po ang grupo nila sa KTV para hindi na magkagulo pa. Samantala, pinayagan naman po ako ng mabait kong manager na huwag na munang tumanggap ng iba pang kliyente sa gabing yon. Agad ko pong tinawagan si Jeremy at nagpasundo. At pagdating po niya ay doon ko ikinuwento ang nangyari. At hindi ko po akalain na yon ang magiging unang away namin ni Jeremy, Papa Dudut. Noon ko lang po na-realize kung gaano pala talaga kahirap kay Jeremy ang pigilan ng sarili niya na maparanoid at magselos. At ngayong kakilala pa niya at mas malala pa si Makoy pa ang naging kliyente ko,
na notoryo sa pagiging basagulero at playboy sa eskwelahan namin. At ramdam kong medyo natamaan ng pride ni Jeremy. Pero mabuti na lamang po talaga at mahal namin ang isa't isa. At matibay na ang aming relasyon, kaya't nagkaayos din po kami ng gabing yon. Inihanda na lang po namin ang aming mga sarili sa kung ano man ang gagawin ni McCoy kinabukasan sa eskwelahan. Hi, Rose. Mag-isa ka ata ah. Pwede ba kitang makatable? Umalis ka na, parating na si Jeremy. Oh, so hindi ka pa niya hinihiwalayan? At bakit naman niya ako hihiwalayan? So hindi mo pa nakwento sa kanya yung nangyari sa atin kagabi? Sinabi ko na sa'yo, alam na ni Jeremy ang tungkol sa trabaho ko, kaya tumigil ka na. Hindi yun. Yung tungkol sa nangyari sa atin. Na natikman na kita. Ano? Ano pinagsasasabi mo dyan? Basta ako, ang naalala ko nangyari sa atin kagabi, naghalikan tayo sa KTV. At pagkatapos nun nag-check-in na tayo sa katabing motel. Tanga ka rin talaga, no? Alam ni Jeremy ang totoong nangyari. Sinundo niya ako agad doon. Kakilala niya si Kuya Leo, kakilala niya ang mga katrabaho ko. Kahit ano pang kasinungalingan mo, walang kwenta. Wala naman akong pakialam sa iisipin nyo ni Jeremy eh. Yung mga kabatch natin, yung mga nakakakilala sa inyo, yun ang pwede kong pagkwentuhan ng totoo. Hayop ka talaga? Kaya kung ako sa'yo... Hoy! Umalis ka na! Oh, Jeremy! Bakit mo naman ako pinapaalis? Nakikipagkwentuhan lang naman ako dito kay Rose. Kay Angel. Kung ayaw mo ng gulo, umalis ka na! Ayoko naman talaga ng gulo, dude eh. Kagabi nga, ewan ko. Ang saya-saya ng kwentuhan namin itong girlfriend mo dun sa KTV. Tapos bigla na lang akong nilapitan ng bouncer at pinaalis. Pero alam mo, ngayon alam ko na kung bakit ka nagkagusto dito kay Angel. Ang bango pala nito sa malapitan. Sinungaling ka talagang hayop ka? Totoo naman ah. Langya. Kailangan lang pala bayaran ka para lumambot ka eh. Sana nun pa sinabi mo. Tol, huling pakiusap ko na sa'yo to. Umalis ka na! Teka. Alam ko na. O eto, 1,000. Pwede ko bang makatable tong jowa mo ngayon? Bastos ka talagang hayop ka eh! Uy, pre, tama na yan, uy! Pre, ano ba yan? Tama na! Di ba sinabi ko na tumigil ka na? Ha? Tigilan mo na kami! Dahil kung hindi, mas malala pa dyan ang aabutin mo! Tama na yan. Wow ha! Ang yabang ah! Alam nyo ba kung bakit ako gustong bugbugin ito? Makoy! Dahil nalaman ko kagabi na itong jowa niya, Ayaw mo talaga tumigil ha? si Angel, anghel sa umaga, prosti sa gabi! Sinabi ko tumahimik ka na eh! Hindi yan totoo. Huwag kayong maniwala sa kanya. Sinisiraan niya lang ako. Pare-pareho po kaming napatawag sa disciplinary office pagkatapos ng malaking skandalong yon sa kantin Papadudut. Nagbanta po si McCoy na idedemanda si Jeremy dahil sa ginawang pananapak nito sa kanya. Pero binantaan ko din po siya, nakakasuhan ko rin siya ng paninirang puri. At dahil nga sa banta ng demandahan at nakaambang na malaking gulo, ay sinubukan na lang din po kaming pag-aregluhin ng mga opisyal sa eskwelahan namin. At bago po kami maghiwa-hiwalay ay pumayag na rin po kami. Pero kahit na nagpa-areglo po kami nila McCoy ay hindi pa rin po namin naiwasan ang kumalat ang chismis na bayarang babae ako sa buong campus. At dahil hindi naman po pwedeng magpa-press release doon o kung ano man ay hindi ko na rin po nadepensahan ang sarili ko na may kaibahan po ang pagiging prostitute sa trabaho namin sa KTV. Kaya ang ginawa ko na lamang po ay pinabayaan ko na lang. Pinabayaan ko na lamang na mamatay ang issue. Ang naisip ko, total ay 1 taon na lang din naman po ako sa eskwelahang yon, konting tiis na lang. At dahil sa mga nangyaring skandalo ay nagkaroon na rin po ako ng lakas ng loob na umamin sa pamilya ko tungkol sa trabaho ko. Total, matapos ng skandalo kay McCoy, hindi nagtagal ay umalis na rin po ako sa KTV. Nang mga panahon na yon ang naisip ko, kung magsasabi man po ako sa pamilya ko,
Tapos na ang phase na yon. Nagawa ko na. At naging bahagi na lang yon ng aking nakaraan na wala na silang ibang pwedeng magawa kundi ang tanggapin na lamang. At sa awa naman ng Diyos, napaliwanagan ko rin naman po sila at naintindihan din po nila ako. Kahit na noong una ay talagang dinamdam po ito ng mga magulang ko, lalong-lalo na si tatay. Nakagraduate po ako ng college kagaya ng pinangako ko sa mga magulang ko. At sa ngayon ay nagtatrabaho na po ako sa isang international company bilang isang IT specialist. Kami pa rin po ni Jeremy Papadudut. At sa katunayan nga ay binabalak na naming magpakasal sa isang taon. Hopefully kapag natapos na rin po ang pandemya. Sa puntong ito ay masasabi ko pong nakalaya na rin po ako sa aking nakaraan. Sa ngayon ay handa na ako kung sakasakaling malaman man ng ibang tao o kahit ng mga kaopisina ko ang tungkol sa pagiging KTV girl ko noon. Wala na akong pakialam sa iisipin nila. Ang mahalaga ay tanggap ako ni Jeremy at ng aking pamilya. At higit sa lahat dahil alam kong hindi naman naging kabawasan sa aking pagkatao ang phase na yon ng aking buhay. At naging stepping stone pa yon para ako ay magtapos at makamit kung anuman ang mga bagay na tinatamasa ko sa ngayon. O Papadudut na sanay nang gumawa ng kasamaan sa kapwa. Dahil alam nilang halos lahat ng bagay ay nadadaan na sa pera ngayon. Dear Papadudut, ako po ay isa sa inyong mga solid kabarangay at araw-araw na nakikinig sa inyong programa. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay may pagkamaselan. At masasabi kong isang traumatic experience sa buhay ko. Kaya't pahintulutan niyo po ako sana na itago ko ang totoong pangalan ng mga tao dito sa aking kwento. Ako rin po ay itago niyo na lamang din po sa pangalang Lilibet. Nangyari po ang karanasan kong ito mga 2 years ago. Noong ako po ay nag-intern sa isang opisina. Huling taong ko na po yon sa kolehiyo at bahagi po ng aming requirement ay ang mag-OJT sa isang kumpanya na mapipili namin. Ako naman po ay sinuwerte na matanggap sa isang kumpanya na nakabase sa Makati. Scholar po ako at hindi naman po kami ganong kayaman. Kaya't bata pa lamang po ako ay pinangarap ko nang makapagtapos with honors. Para matanggap ako sa isang magandang kumpanya sa Makati. Para po kasing ibang mundo ang Makati sa akin, Papadudut. Kapag nadadaan po kasi ako doon at nakakakita ako ng mga magagara at matataas na building, pati na mga empleyadong magaganda, ang mga uniforme at mukhang mga hindi pinagpapawisan, ay nakakaengganyo po sa akin ang husto na pagpursigihan ko nang maging bahagi din ako ng mundong yon. Kaya naman po laking tuwa ko talaga nang matanggap po ako sa kumpanya na aking inaplayan. Sa pakiwari ko po noon, yun na ang unang hakbang sa pagtupad ng aking mga pangarap. Kaya pinano ko na rin po na makapag-iwan ng magandang record sa kumpanyang yon. Para kapag nakagraduate na po ako, ay malaki po ang tsansa na ma-absorb o matanggap din ako ng kumpanyang yon. At maging isang permanenteng empleyado nila. Pero ang hindi ko po akalain na mga sandaling yon, Papadudut, ay ang pangarap ko pong yon ay mauuwi po pala sa isang bangungot. Good morning po, Sir Marcelo. Hi, please have a seat. Okay, so congratulations sa first day mo rito. And as an intern, for now, ang main duties mo lang naman dito sa department ay mag-file ng mga resume, mga data entry task, and some small errands like photocopying papers, tumawag sa restaurants kapag may meetings at kailangang magpa-deliver, mga ganun. Okay. Copy po, sir. Alam ko medyo parang wala pang silbi masyado yung mga ganyang bagay. Pero syempre, intern ka pa lang eh. Medyo mahirap din naman bigyan ka ng mas mabigat na responsibilities dito sa department. But then again, kahit na ganun pa lang ang ibibigay naming responsibilities sa'yo, ang maganda naman dyan, makakapag-observe ka na rito.
at ma-feel mo na ang culture na magtrabaho sa isang kumpanya. Okay lang naman po sa akin yun, sir. Based kasi dito sa resume mo, mukhang achiever ka sa school nyo. So baka mabore ka sa mga ipapagawa namin sa'yo dito. Okay lang po talaga yun, sir. Alam ko naman po lahat ng bagay kailangan munang magsimula sa maliit. Tapos kapag pinagbuti mo yon, tuloy-tuloy na rin po ang pag-angat mo sa corporate ladder. Good, good. I like you already. And you know what? Let's see. Baka nga ilang linggo pa lang mabigyan na kita ng mas mabigat na responsibility. I could definitely use a personal secretary right now. Okay po, sir. Pagbubutihan ko po. So, tell me something about yourself. Siyempre, magkaka-work na tayo dito. Parang magiging isang pamilya na rin tayo. So, I want to get to know you a little better. Tungkol po sa akin? Oo, pamilya mo, saan ka nakatira? 3 po kaming magkakapatid. Ako po yung second. Yung kuya ko po nasa abroad po. Oh, okay. So, nangangarap ka rin bang mag-abroad? Sa totoo lang po, ayoko. Ayoko po kasing iwanan mga magulang ko. Kita ko rin po kasi kung gaano kahirap sa kuya ko ang ma-homesick at mag-adjust sa kultura sa ibang bansa. That's good. And totoo yan. Mahirap talaga sa ibang bansa. Anyway, so, anything else? Love life? May boyfriend ka na ba? Wala po, sir. Talaga? Sa ganda mong yan, wala ka pang boyfriend? Pero for sure, nagka-boyfriend ka na dati. Wala pa po. NBSB. Talaga? Neneng-nenay ka pa pala? Pero okay yan. Minsan ang mga boyfriend, distraction lang yan sa mga pangarap, di ba? Opo, sir. Nagsimula po ng maayos ang unang meeting namin ni Sir Marcelo Papadudut. Pero habang tumatagal, ay mas nagiging personal na po ang mga tanong niya. Siguro po sa halos 1 oras na magkausap kami sa opisina niya, ay 15 minutes lang po kaming nag-usap tungkol sa trabaho. At pagkatapos po noon ay nauwi na po sa kwentuhan. At habang tumatagal, ay mas hindi na po ako nagiging komportable sa mga tanong at sa mga hirit niya. Kung tutuusin ay wala naman pong lantaran na mahalay na tanong si Sir Marcelo noon. Pero nagtataka po ako na halos buong buhay ko ay parang ininterrogate na niya. Kung saan ako nakatira, saan ako lumaki, ano ang mga hobbies ko, mga pastime, kung umibig na raw ba ako. Parang nang tumatagal po ay nawawala na po ang pagiging professional niya sa pakikipag-usap. At parang gusto niyang iparamdam sa akin na magka-level lang kami. Bagay na hindi ko po alam kung tama po ba. Lalo pat may moments na pakiramdam ko po ay medyo may mga malalanding tanong na si Sir. Pero kahit na ganoon po ang nangyari ay sinubukan ko na lamang pong ipagkibit balikat ang mga naramdaman ko noon. At naisip ko pa nga po na baka masyado lang akong feelingera. Sir, tawag niyo po ako? Oo. Pakikuha nga yung stack ng folder sa cabinet. Okay po. Saan ko po ilalagay, sir? Dito sa table. May papagawa ko sa'yo dyan. Okay po. May files ako dyan na ipapa-photocopy, pero hindi lahat. Okay po. Teka nga, puntahan na lang kita dyan para maipakita ko. Okay po. Yan. Dito ako sa likod mo para mapakita ko sa'yo. Patingin nga muna nito. Ang bango mo naman, Lilibeth. Teka. Hindi itong folder na to. Teka, ito. Ipa-photocopy mo tong 5 pages na to. Okay po, sir. Ito rin. Itong lahat ng laman nito. Anong pabango mo? Po? Hindi nga po ako nagpapabango eh. Baka yung conditioner ko po. Kaya pala ang ganda rin ng buhok mo. Maalaga ka pala talaga sa katawan.
Eto rin, ipa-photocopy mo yung first 5 pages nito. Okay po. Teka, natatandaan mo ba kung alin sa mga to ang ipapa-photocopy mo? Opo. Sige nga, ano? Ano po? Yung first 5 pages po nito, tapos yung first 5 pages din po dito sa folder na to. Mali. Lahat ng laman nito ipapa-photocopy mo, di ba? Opo. Sorry po, sir. Okay lang yan. Ang bilis mo naman madistract. Okay, sige. Yang mga yan na muna ang ipa-photocopy mo para hindi ka mahirapan. Tapos pagkatapos mo, balikan mo na lang dito yung iba, okay? Okay po. Matapos po ng mga isang linggo ng pag-i-intern ko sa opisina, ay nakaramdam na po ako ng pagkailang kay Sir Marcelo Papadudut. May pagka-touchy po kasi siya at parang walang araw pong lumipas nang hindi niya ako hinahawakan sa braso, sa balikat o sa kamay. Gayon pa man ay binigyan ko pa rin po siya ng benefit of the doubt. Nag-obserba po ako sa ibang mga kaopisina ko kung ganon din po ba siya sa kanila. And to be fair din po ay medyo mahilig talaga siyang humawak ng tao. Mapa babae man o lalaki. Ang naisip ko na baka talagang parte lamang yon ng kanyang personality. At para rin siguro maging komportable sa kanya at hindi ma-intimidate ang ibang mga empleyado. Makarisma din po kasi si Sir Marcelo sa mga tao. Siguro nga po ay kaya siya na-promote ay dahil magaling din siyang makisama. Bukod pa po dyan ay kahit na malapit na po siyang mag-50 ay may itsura din po kasi si Sir Marcelo para sa kanyang edad. Kaya nang tumagal ay napansin ko nga rin na parang crush pa po siya ng mga ibang babaeng empleyado sa opisina. Lalo na noong mga may edad na rin at matagal nang nagtatrabaho doon. Hindi po siya kasing gwapo ng mga artista. Pero may dating po kasi siyang parang bad boy at bagets kung siya ay pumorma. Matapos po ang 2.5 linggo ay na-promote na po ako ni Sir Marcelo sa trabaho. Ginawa niya po akong personal assistant at dahil personal assistant niya po ako ay madalas na rin po niya akong pinagtatrabaho sa loob ng opisina niya. Pero dahil din po sa nangyaring pag-promote sa akin ay nakaramdam na po ako ng ibang pakikitungo sa ibang mga empleyado sa akin. Pakiwari ko po kapag tinitingnan nila ako ay may iba na silang tingin. At hindi ko po alam ay doon na nagsimula ang tsismisan sa opisina tungkol sa amin ni Sir. Dahil puro salamin po ang kwarto ni Sir ay kitang-kita po sa labas ang lahat ng nangyayari sa loob. Kaya rin po siguro ay mas naging kapansin-pansin na halos doon na po ako nag-oopisina sa mismong kwarto ni Sir Marcelo. Gayon pa man ay medyo nakaramdam din po ako ng kaunting pasasalamat na puro salamin ang kwarto ni Sir, kaya kita rin po ang mga nangyayari sa loob ng opisina niya. Nang mga panahon po kasing yon ay nagsisimula na talaga akong mailang kay Sir Marcelo Papadudut. Ramdam ko pong may kakaiba siyang kinikilos tungo sa akin. Pero dahil wala naman siyang lantarang sinasabi, ay sinusuway ko rin po ang aking sarili na maging asyomera. At minsan pa nga ay kine-question ko ang sarili ko na baka ako ang may mali siya. Sige, dito ka na umupo. Thank you po, sir. I'll have a 500-gram medium rare Wagyu cubes and red wine. Okay po, sir. And ma'am? May salad na lang siguro. Try mo yung Caesar salad nila. Masarap. Sige po, sir. Yun na lang po. Okay, thank you. Sir, ang liit pala ng table dito. Ang hirap magtrabaho. Oh, bakit nagbubukas ka na ng laptop? Kalimutan mo na muna yan.
Akala ko po maghahabol po tayo ng deadline nung... Kalimutan mo na muna yung trabaho. Mag-enjoy muna tayo. Okay po. Grabe din pala yung laptop mo, no? Parang ang bigat niya na. Dinosaur na. Wala pa po kasing budget si Mama para mapalitan tong laptop namin. Ganito, ibibili kita ng bagong laptop. Po? Well, kailangan mo rin naman yun sa trabaho. Pero gumagana pa po tong laptop namin. Pagpahingayin mo na yan. Maawa ka naman dyan. Gawin mo na lang yung backup. O kaya para sa mga kapatid mo. Ayoko rin namang laspagin yung laptop mo para sa mga trabaho natin sa opisina. Sige po, sir. Kayo po bahala. Bukas may gagawin ka ba? Wala naman po. Ganito, susunduin kita sa inyo. Tapos pumunta tayo sa mall para makapamili ka ng laptop. Sir, baka naman po may extra dun sa opisina. Yun na lang po ang gagamitin ko habang nag-i-intern ako. Wag na. Regalo ko na yun sa'yo. Po? Bakit po? Kasi mabuti at masipag kang intern. At baril lang naman yun sa akin. Sus. Sigurado po kayo, sir? Oo naman. Alam mo kasi Lilibeth, galante talaga ako sa mga taong gusto ko. Pera lang naman yan eh. Gamit lang yan. Hindi malaking bagay ang mga yan sa akin. And nasa point na rin naman ako ng buhay ko na hindi ko na pinoproblema ang pera. Gusto ko na lang i-enjoy ang buhay at pasayahin din yung mga tao na malapit sa akin. Okay. Sige po, sir. Maraming salamat. Yan. Yan lang naman ang gusto kong marinig. Nang sinabihan po ako ni Sir Marcelo na ibibili niya ako ng laptop dahil nagustuhan niya daw ang performance ko bilang intern. Matapos lamang ng halos 1 buwan na pag-i-intern. At habang kumakain pa kami sa isang mamahalin na resto na kaming dalawa lang ay naging iba na po talaga ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Pero sa puntong yun po talaga ay pinapaniwala ko pa rin ang sarili ko na baka talagang galante lang si Sir Marcelo. Lalo pa't pagkatapos naman namin kumain ay totoo nga naman na nagtrabaho pa rin kami ng kaunti sa resto. Kinabukasan ay natuloy nga po kami sa lakad namin ni Sir Marcelo. Sinundo niya po ako sa bahay namin gamit ang kanyang magarang kotse. At tumuloy na nga po kami sa isang tindahan ng electronics para ibili ako ng laptop. Umabot po sa 50,000 ang binili sa aking laptop ni Sir Marcelo, Papa Dudut. Sa katunayan ay napagkamalan pa nga po kaming magtatay sa shop. Bagay na parang hindi kinatuwa ni Sir Marcelo. Gusto ko na nga pong tanggihan ang laptop dahil naging iba na po talaga ang pakiramdam ko noon. Pero hindi na po ako pinatanggi ni Sir Marcelo at sinabihan akong wala lang daw sa kanya ang halagang yon. Oh, bakit tahimik ka ata? Sir, masyado po kasi talagang mahal at magara yung laptop na binili niyo sa akin. Ano ka ba? Sinabi ko na nga wag mo nang isipin yun eh. Bigay ko na yun sa'yo. Sir, Ano yun? Sir, ano po Sir, ganyan po pa talaga kayo kagalante? I mean, 1 buwan pa lang po ako nag-i-intern sa opisina. Baka po kasi may masabi yung iba. Bakit mo naman iisipin ang sasabihin ng iba? Eh di wag mong sabihin na binigay ko yun sa'yo. Sir, kahit naman po hindi ko sabihin, feeling ko mag-iisip at mag-iisip pa rin po sila. Mag-iisip na ano? Na ano po? Na paborito kita? Na may gusto ako sa'yo? Ay, hindi naman po. Eh kung sabihin kong oo, Po? sige, didiretsahin na kita. Maganda ka. I like you. Pero wag mong isipin na nililigawan kita o gusto kong makipagrelasyon sa'yo. Talagang gusto ko lang na magbigay ng mga magagarang bagay sa mga magagandang babae. Yan ang trip ko sa buhay. It makes me happy. Parang sugar daddy po? Oh, bakit naman yan agad ang naisip mo? Sorry po.
Hindi naman po yun ang ibig kong sabihin. Talagang galante lang ako sa mga magagandang girls. Unless gusto mong maging sugar daddy mo talaga ako. Po? Naku sir, hindi po. Matagal na rin naman akong hiwalay sa asawa. Sabihin mo lang, game ako. Naku sir, hindi po. Huwag ka nang mahiya, Lilibeth. Sir, hindi po talaga, hindi. Hindi ko po ma-imagine ang sarili ko na ganyan. Hindi po ako ganong klaseng babae. Sorry po. It's okay. Huwag ka nang masyadong ma-stress doon. Sir, isusoli ko na lang po yung laptop. Ano ka ba? Huwag mong gagawin yan. Bigay ko na nga yan sa'yo eh. Dami mong arte. Masyado mong pinapakomplikado ang mga bagay. Sobrang na-shock po ako sa mga sinabi sa akin yon ni Sir Marcelo Papadudut. May kutob na po ako na may gusto siya sa akin at may mali siya ang pagbibigay niya sa akin ng laptop. Pero pinanlalabanan ko pa ang aking kutob at pilit na kinukumbinsi ang aking sarili na inosente at mabuting tao lang talaga si Sir. At ako ang may problema at malisyosa. Napakawalang muwang ko lang po talaga noon, Papadudot, pero ang nakakabigla po talaga sa nangyari ay kung paanong napaikot ni Sir Marcelo ang sitwasyon para palabasin na ako ang may gusto na maging sugar daddy siya. At dahil hindi po talaga ako mapakali at hindi na nga po ako nakatulog dahil sa nangyari, ay kinalunisan ng sumunod na linggo ay binalik ko na po talaga ang laptop ni Sir. Hindi ko na nga po ito binuksan dahil ayoko nang may masabi pa siya. At para rin madaling maisoli sa nabilhang shop. Hindi po agad tinanggap ni Sir Marcelo ang pagsusoli ko ng laptop. Pero nagpumilit po talaga ako, Papadudut. Para rin wala nang masabi laban sa akin. Ngunit minamasama po ni Sir Marcelo ang pagsusoli ko ng laptop. At mula nga po noon ay ginawa na niyang bangungot ang internship ko sa opisina nila. Mula po nang binalik ko ang laptop na ibinigay sa akin ni Sir Marcelo ay naging mas cold at stricto na rin po siya sa akin. At dahil malimit na doon pa rin ako sa loob ng opisina niya, nagtatrabaho ay naging sobrang awkward po at napakahirap ng kumilos. Pakiramdam ko po ay bantay sarado ako sa bawat segundo at talagang tinatambakan niya po ako ng trabaho. At dahil nga po sinoli ko ang laptop na bigay niya ay wala rin naman po akong ibang magamit na computer sa opisina. Ay ginamit ko na lamang pong muli ang mabagal at lumang laptop namin sa bahay. Isang araw ay may pinaparush po na trabaho sa akin si Sir Marcelo. At kinailangan ko pong mag-download ng isang app online dahil hindi ko po mabuksan ang file na ibinigay niya. Pero nang na-download ko na po ang app na yon, ay bigla na lang pong nasira ang computer ko. Virus po pala. Nabura po ang lahat ng files pati na ang pinaparush sa akin ni Sir Marcelo. At nang mangyari po yun ay talagang natulala na lamang po ako, Papadudut. Dahil sigurado ako na hindi po ako mapapatawad ni Sir sa nangyaring kapalpakan. Sir? Yes, ano yun? Hihingi ka na naman ng extension para sa deadline mo. Hindi po. Good, dahil kailangan ko na yung full report. Sir, yun nga po eh. May problema po. Ano? Sir, yung laptop ko po kasi nasira. Nabura po lahat ng files. Ano? Sir, pasensya na po, sir. May backup po ba kayo ng mga files na yun? Mag-OT na lang po ako. Hindi po ako uuwi hanggat hindi ko po natatapos yung report. Wala akong backup files ng mga yon. Sir, sorry po, sir. Ay, you really are turning out to be such a disappointment, Lilibeth. Ang ganda-ganda ng performance mo nung nag-start ka dito sa opisina. Ngayon, kabaligtaran ang nangyari. Unti-unti kang nagiging tamad at ang dami mong dahilan. Ilalagay mo pa ang department ko sa alanganin. Sir, sorry po. I'm sorry. Kailangan kong i-report to sa school mo. Sir, please, sir. Bigyan niyo pa po ako ng isa pang chance. Isa pang chance?
Paano ka makakabawi sa ginawa mong to? At 1 linggo na lang ang natitira sa internship mo dito. Hindi ka na makakabawi. Ibabagsak kita! Sir, please, parang awa niyo na. Huwag niyo akong ibagsak, mawawala po yung scholarship ko, sir. Napaka-arte mo kasing babae ka eh. Binigyan na kita ng laptop, isinoli mo pa sa akin. Masyado ka kasing nagmamalaki sa akin. O ayan ang nangyari. Wala naman sana tayo sa sitwasyong to kung yung laptop na isinoli mo sana ang ginagamit mo. Paano ngayon to? Magmumukha akong tanga dahil hindi ko may papasa yung report on time? At since wala akong backup nun, kakailanganin kong humingi ulit ng copy. Di ba? Ang laki mong perwisyo. Sir, I'm so sorry. Pasensya na po talaga. Sir, kahit ano po gagawin ko. Mag-OT po ako dito. Kung anong kailangang ipagawa dito sa opisina gagawin ko. Huwag niyo lang po akong ibagsak, sir. Ay, sige. Bibigyan kita ng pagkakataon. Sumama ka sa akin sa Sabado. May business trip ako. Po? Yung sa Tagaytay po? Oo, bakit? At ano na namang mukha yan? Kung ano-ano na naman ang tumatakbo sa isip mong kaartehan. Hindi po, sir. Alam mo, yung kaartehan mo nagdala sa'yo sa problemang to. Tingnan mo ngayon, umaarte ka na naman. Ayusin mo nga yung mukha mo. Hindi po, sir. Sige po, sir. Sasama po ako sa inyo. Mabuti naman. At magdala ka ng damit dahil 2 gabi tayo ron. Pag-uwi ko po sa bahay ay grabe po ang kabang naramdaman ko, Papa Dudut. Alam ko pong may mali sa pag-aaya ni Sir Marcelo sa akin sa kanyang out of town at overnight na business trip. Lalo pat umamin na siya sa akin na may gusto siya sa akin. At kahit nasabihin niya pang ako lang ang may mali siya sa utak at wala naman talaga siyang pakay kundi ang magkaroon ng assistant sa kanyang business trip, ay hindi ko po maalis sa isipan ko na pwede po akong mapahamak sa pagsama kong yon sa kanya. Gayon pa man ay takot na takot din po ako na bumagsak sa aking internship. Lahat po ng pagsisikap at pagiging masigasig ko sa pag-aaral ay mapupunta lamang sa wala. Higit sa lahat ay mawawala pa ang scholarship ko. Bukod pa sa magiging napakasama ng pagbagsak ko sa internship ko, sa aking school records at future na rin sa mga a-applyang trabaho. Kaya't pikit mata po akong sumama kay Sir Marcelo, Papa Dudut. Nilakasan ko na lamang po ang loob ko at nagdasal na hindi po ako mapahamak sa out of town na yon. Hello, sir? Lilibeth, pumunta ka dito sa kwarto ko. Po? Bakit po, sir? Mag-briefing lang muna tayo sandali. Sige po. Okay po. Diyos ko, protektahan niyo po ako. Good evening po, sir. Sige, maupo ka muna dyan. Oh, uminom ka muna. Sir, hindi po kasi ako umiinom. Relax. Mababa lang alcohol content niyan. At matamis yan. Gusto yan ng mga babae. Okay po. O, di ba? Masarap? Opo. Sir, tungkol po ba saan yung briefing natin? Ano po bang itinerary ninyo bukas? Wala na. Tapos na lahat ng meeting ko ngayon. Ganun po ba? So, uuwi na po tayo bukas? Hindi pa. Po? Bakit po? Nag-book talaga ako ng ekstrang araw at gabi para makapag-relax. Besides, last week mo na next week sa internship, hindi ba? So, treat ko na rin to sa'yo. Okay po. Sige lang, uminom ka pa. I-celebrate natin ang pagtatapos mo ng internship at pagkapasa mo. Talaga po, sir? Pasado na po ako?
Oo. Salamat po. Salamat po ng marami. O sige, uminom ka lang dyan. Sabahin mo ng mga cold cut and cheese dyan. Masarap yan ang magkasabay. Magsi-CR muna ako. Okay po, sir. Lilibeth! Lilibeth! Ano po yan, sir? Pakikuha nga yung tuwalya dyan sa may cabinet. Paabot sa akin, nakalimutan kong ipasok. Sige po. Sir, ito na po yung tuwalya ninyo. Salamat. Diyos ko! O bakit? Ngayon ka lang ba nakakita ng hubad na lalaki? Iabot mo sa akin ang tuwalya. Ito po. Sir! Huwag po, sir! Ang dami mo talagang arte. Kaya gustong gusto kita eh. Huwag po, biniwan niyo ako! Dami mo arte! Halika nga rito. Sasama-sama ka sa akin dito tapos ngayon mag-iinarte ka? Tumigil ka na kakaarte! Alam ko namang gusto mo rin eh. Ayoko sabi eh! Aray! Bumalik ka nga rito! Lilibet! Kumaripas po ako ng takbo, Papa Dudut. Dumiretso po ako sa kwarto ko sa hotel at takot na takot ako at hindi ko malaman kung ano ang gagawin. Gusto ko na po sanang umalis agad-agad ng gabing yon, pero na-paralyze po ako sa takot dahil kung ano-ano na po ang tumakbo sa utak ko. Paano kung abangan ako ni Sir sa labas? Paano kung umalis ako pero mapahamak naman ako sa biyahe pa uwi? Nasa Tagaytay po kami at hindi ko po alam kung paano ako makakabalik ng Maynila sa oras na yon. Gusto ko rin pong tawagan ang nanay ko pero ayaw ko rin naman po siyang mag-alala. At alam ko rin naman po na wala rin siyang magagawa dahil malayo siya at wala din naman kaming sasakyan. Kaya tinawagan ko na lamang po ang best friend ko at kinuwento sa kanya ang nangyari. Sa kanya na lamang po ako maguluhol at nagsabi ng lahat ng aking mga dinadala. Hindi na rin po ako nakatulog ng gabing yon, Papa Dudut, at talagang naghintay na lamang po ako sa pagsikat ng araw. Hindi na rin po ako dumaan sa lobby kahit pa nag-iwan ako ng ID dahil natakot din po ako na baka sabihan pa si Sir Marcelo dahil siya ang nagpabook ng kwarto ko. Pagkalabas ng hotel ay sinuwerte naman pong nakahanap kagad ako ng tricycle at nagpahatid na agad ako sa bus station. Nagtaka po ang pamilya ko nang bigla na lamang po akong umuwi sa bahay ng araw na yon. Pero hindi ko na rin po muna ikinuwento sa kanila ang mga nangyari. Dahil ako rin po mismo ay na-trauma sa lahat ng mga na-experience ko. Pero laking gulat ko po nang nakatanggap po ako ng tawag mula sa hotel at sinisingil ako sa bayad ng kwarto. Hindi po pala binayaran ni Sir Marcelo ang kwartong inukop ako. At ang malala pa niyan ay may kamahalan pa ang bayad. Bukod pa dyan ay nalaman ko sa kanila na nag-imbento pala ng kwento si Sir Marcelo at sinabi na pinagtangkaan ko raw ang buhay niya. Dahil dito ay napilitan po akong magkwento sa hotel staff sa nangyaring attempted rape sa akin. Pero dahil masyado na rin pong masalimuot ang nangyari ay iiwan na lang daw nila sa amin ang sampahan ng kaso. At magko-cooperate na lang daw sila sa investigasyon kung sakaling magkaroon man ng demandahan. Napilitan na rin po akong bayaran ang mamahaling kwarto. At dahil po sa nangyari ay napilitan na rin po akong ikwento ang lahat ng nangyari sa aking pamilya. Inudyukan po nila akong magsampa ng kaso kay Sir Marcelo pero alam kong kung sakaling gawin ko yon ay magiging salita niya laban sa akin yon. Dahil lahat naman po nang nangyari ay wala naman pong ibang witness
at kami lang ang nakakaalam. Gayon pa man ay nilakasan ko na rin po ang loob ko at nagpasama na rin po ako sa kaibigan ko na mag-report sa pulis sa tungkol sa mga nangyari. Oh, ano may paglilingkod ko sa iyo, miss? Sir, gusto ko pong magsampa ng kaso. Anong kaso? Attempted rape po. Attempted rape? Kanino? Sa boss ko po. Paano at saan nangyari? Sa isang hotel po sa Tagaytay. Sa hotel? Bakit kayo nasa hotel? May business trip po kasi siya tapos sinama niya ako. O tapos? Tapos po pinupunta niya ako rin sa kwarto niya nung gabi. Tapos nagsabi po siya na maliligo lang daw siya. Pagkatapos po nun, tinawag niya ako at pinaabot yung tuwalya dahil nakalimutan daw niya. Tapos lumapit naman po ako at inabot ko. Tapos pagbukas ko po ng pinto, hubad na po siya at doon niya po ako pinagtangkaang gahasain. Ano ba ang trabaho mo sa kumpanya? Intern pa lang po ako. Intern ka pa lang pero sinama ka na sa personal niyang lakad sa Tagaytay? Hindi po. May mga meeting po siya doon. Parang may team building kayo ron, ganon. Hindi po. Kaming dalawa lang po. So isinama ka niya sa Tagaytay na kayong dalawa lang. Hindi ka ba nagtaka kung bakit kayong dalawa lang ang pupunta doon? Nagtaka po ako. Pero nagtiwala po kasi ako sa kanya na… Na wala siyang masamang balak sa'yo? Opo. Naku, Iha. Napakawalang mukhang mo pala, no? Pero matanong nga kita. Hindi naman sa may gusto kong iparating ha, pero… Wala ba kayong relasyon ng boss mo? Wala po! Alam mo, Iha, ganito kasi yan. Ang dami naming inasikaso dito. Ngayon, yung attempted rape, mabigat na paratang kasi yan at mahirap ding patunayan unless may nakakita. Dahil kung hindi, aabutin kayo ng siyam-siyam at mapapagastos pa sa mga abogado. Ang akin lang, nasa iyo yan kung itutuloy mo ang kaso. Walang problema. Pero gusto lang sana kitang balaan sa mga sakit ng ulo na pwede mangyari. Marami din kasi dito na magsasampa ng attempted rape. O minsan nga rape talaga. Eh yun pala, may relasyon sila nung dinidemanda niya tapos nag-away lang. Wala po kaming relasyon ng boss ko. At yung sinasabi niyo pong ibang kaso na magkarelasyon naman pala. Bakit? Porket po bang magkarelasyon, hindi na pwedeng ma-rape ang babae? Kapag nagpumilit na makipagtalik ang lalaki at ayaw ng babae, rape po yun. At lalo po sa kaso namin dahil wala po kaming relasyon ng boss ko. Oh, kalma lang miss. Ako naman nagpapaliwanag lang. Sinasabi ko lang na magiging mahaba at magastos ang proseso na yan. Eh kundangan kasi, bakit sumama-sama ka pa ron? Tapos alam mo naman kayong dalawa lang. Ayan tuloy, inabot mo. So ako po pala ang may kasalanan? Eh, hindi naman sa ganon. Tatay din ako, miss. At palagi kong sinasabi sa mga anak kong babae na mag-iingat sa mga lalaki dahil maraming gago riyan. Ang sa akin lang naman huwag na nilang ilagay ang mga sarili nila sa alanganing sitwasyon. Alam niyo sir, kung napapalaki po ng matino na mga magulang at napaparusahan din po ang mga manyak at mga bastos ng tama para magtanda at matigil ang mga masasamang gawain nila, eh di sana mababawasan na yung sinasabi ninyong alanganing sitwasyon at hindi na rin sana kayo mag-aalala para sa mga anak ninyong babae. Parang bigla pong lumakas ang loob ko habang kausap ko ang pulis, Papa Dudut. Parang lahat ng naipon kong galit kay Sir Marcelo sa lahat ng nangyari sa akin ay naibuhos ko sa pulis na kumausap sa akin. Hindi ko po talaga matanggap na ako pa ang parang lumalabas na nasisisi sa nangyari sa akin. Pakiramdam ko po ay kulang na lang ay tanungin niya ako kung ano ang suot ko noon at kung inakit ko ba ang boss ko. At sa puntong yon ay naisip ko rin po na malamang ay hindi lang din po ang pulis na yon ang unang tao na makakausap ko na magiging mapanghusga sa akin. At sigurado ako na sa pagsasampa ko ng kaso ay maraming tao akong makakasalamuhan na magiging ganon ang baluktot na pananaw. Itinuloy ko po ang pagsasampa ng kaso, Papa Dudut, at dahil sa nangyari ay nakaabot na rin po sa eskwelahan ko ang nangyari sa akin. Sa awa naman ng Diyos, kahit papaano ay tumulong din ang aking eskwelahan at nagrekomenda po ng abogado na pro bono. Pero sa kalagitnaan ng investigasyon ay muli po akong kinontak ni Sir Marcelo.
Hello? Lilibeth, Sir Marcelo? iatras mo na yung kaso mo dahil alam mong matatalo ka lang. Hindi. Hindi ko iaatras ang kaso. Magkano bang gusto mo? Magkano? Huwag niyo na ako akong bastusin. Tama na yung minsan na akong pumayag na magpabastos sa inyo. Ibang-iba ka na dun sa tatay-tahimik na Lilibeth nung bagong pasok ka sa opisina. At dapat po, noon pa ako nanlaban sa inyo. Nanlaban? Saan? Anong pinagsasabi mo? Ayan na naman kayo eh. Hanggang ngayon, binibilog niyo pa rin ang utak ko. Dapat nakinig ako sa kutob ko noon eh. Maang-maangan pa kayo na wala kayong gusto? Yun pala, sa mga panahong yun, baka hinahalay niyo na ako sa imahinasyon ninyo. Hoy! Huwag kang makapal yung mukha mo. At wala akong alam dyan sa sinasabi mo. Mag-isip ka nga. Sa yaman kong to, kaya kong bumili ng kahit na sinong babae na di hamak na lamang at mas maganda pa sa'yo. Sino ka ba sa akala mo? Tandaan nyo, wala man tayong taong witness sa mga nangyari. Merong mga CCTV sa mga lugar na pinuntahan natin. Saan? Sa mga restaurant? Sa hotel kung saan tayo nag-meeting? Hoy, babaeng sinungaling! Ako ang pinasok mo sa kwarto ko sa hotel nung gabing yon. At binato mo ko ng baso sa ulo at ninakaw mo ang wallet ko. Napakasinungaling nyo? Siguro nire-record nyo to, no? Gusto nyong may masabi ako na pwedeng ikalito ko at pwede ninyong magamit laban sa akin sa korte. Buang kang babae ka. Ang bobo mo. Dapat nga magpasalamat ka at binibigyan pa kita ngayon ng pagkakataon na iatras ang kaso. Dahil alam ko naman na pera ko lang ang habol mo. Hindi! Hindi ko iaatras ang kaso! Mabubulo kayo sa kulungan! Hoy, babaeng magnanakaw! Ikaw ang mabubulok sa kulungan! Matapos po akong tawagan ni Sir Marcelo ay nanumbalik pong muli ang takot ko, Papa Dudut. Parang bigla pong naglaho ang lahat ng naipong kong lakas ng loob mula nang nagsampa ko ng kaso sa kanya. Huling beses ko po kasi siyang nakausap ng personal ay noong gabi na pinagtangkaan niya akong halayin. At nang marinig ko pong muli ang boses niya ay parang biglang sumaping muli sa akin ang lahat ng takot at pangamba na naramdaman ko ng gabing yon. At lalo pa pong nadagdagan ng aking takot sa mga lumabas sa bibig niya sa pag-uusap namin yon. Ni hindi man lang po siya nasamid habang sinasabi niya ang mga salitang pawang kasinungalingan lang. Talagang bihasang-bihasa na po siya sa pagsisinungalin, Papa Dudut. At mabilis kong naramdaman kung gaano po kalakas ang kayamanan ng aking binabangga. At hindi nga po malabo na bumaligtad pa ang kaso at ako pa ang makulong sa ibinibintang niya sa akin na robbery. At dumating nga po sa punto na ako na rin po mismo ang sumuko, Papa Dudut. Hindi na po kinaya ng puso ko ang mga akusasyon at pagbabaligtad na mga pangyayari na pinapalabas ni Sir Marcelo at ng kanyang abogado. Ako na nga po ang pinagtangkaang halayin habang tumatagal ay parang ako pa ang napapahiya sa mga ibinibintang nila. At labag na labag man po sa loob ko. Lalo pat matapos ng lahat ng aking pinagdaanan at ng aking pamilya ay nakipag-ayos na lamang po ako sa kanya. Hindi man po maganda ang kinalabasan ng kwento ko ay nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo sa pagkakataong ibinigay ninyo para mailabas ko ang lahat ng aking kinikimkim sa loob ng 2 taon. Sana kahit na dito man lang sa inyong programa ay maisiwalat ko ang totoong nangyari. Nakatago man ang aming mga totoong pangalan ay parang malaking tinik na rin po ang nabunot sa aking dibdib, Papa Dudut. Matapos kong mailahad dito ang lahat ng totoong nangyari. At sana po ay magsilbi na rin pong paalala sa mga tao kung gaano ka-unfair ang mundo. Malas talaga kapag ikaw ay pinanganak na mahirap at walang koneksyon sa lipunan. Samantalang ang mga mayayaman ay tila malayang nagagawa ang lahat ng nais at kapritsyo nila.